So, what's up mga katinta? So, welcome back to my YouTube channel. So, ngayong araw na to is mag-unbox tayo ng tattoo supplies. So, umorder ako sa Shopee ng tattoo supplies na hindi naman kamahalan pero pero titingnan natin kung worth it ba yung worth it titingnan natin kung worth it ba yung nabili ko. So, bumili ko ng in caps at saka last time bumili kami ng brush na pang makeup. So, yung mga nagcha-charcoal, pwede nilang gamitin yun ng pang charcoal painting. So, bago yun, pa-shoutout nga pala sa shoutout kay Alvin Cueto. So, shoutout sa iyo, idol. Kay Paulo G. Mayumi. Tsaka kay Idol Robin Basilio. So, lagi nakatutok tong mga to. Ito bago to. Ken's Ompok. Matt Junsay. Ako. Junsay. So, ayun. Okay na. So, yung mga gusto magpa-shoutout, comment lang kayo. Shoutout ko kayo sa mga susunod kong video. So, yung in-order ko is, nabili ko siya sa Shopee. Maglalagay na lang ako ng link sa description. So, umpisa na natin yung unboxing. So, isa ko pang in-order dito is yung fake skin na gagamitin ko sa tutorial ko ng lining tsaka ng shading na tutorial ko. So, titingnan ko kung maganda yung klase niya. Tapos, sa next video ko, doon natin malalaman kung ano yung magiging review ko sa may fake skin na binili ko. So, pisa na natin yung unboxing. So, yung fake skin, ito na siya. Ang ina-expect ko is mas malaki. So, itong ganitong fake skin is siguro mga 7 inch lang yung haba niya. 8, ganun. Kala ko kasi malaki. 50 pesos to sa Shopee. So, maglalagay na lang din ako ng link sa description. So, binili ko 5. Ito yung 3. Yung 2 yun yung gagamitin ko sa review. So, ito na. Ito yung in-order ko na ink cups sa Shopee. Ang nakalagay doon is 1,000 pieces for magkano? So, cash on delivery to, 261 sa Shopee. Kasama na yung shipping fee. At yung isa ko pang in-order is yung paintbrush. Makeup brush na pwede nyo gamitin na pang drawing sa charcoal. So, unahin muna natin tong brush kasi ano lang naman to, extra. So, titignan lang natin kung maganda yung mga quality ng mga in-order sa Shopee. So, Shopee, baka naman. So, nakalagay siya sa bubble wrap. So, secured siya. Tingnan na lang natin yung laman. Yung mga nag-aabang nga pala sa video ko ng lining at shading tutorial. So, hintayin nyo lang, malapit na. Ginagawan ko na ng nagawa na natin ng video yan next time. So, ito na siya. So, kagandahan dito sa binili namin brush is may sarili na siyang lalagyan. So, para hindi na kayo nahihirapan na pagka magdodrawing kayo is kung saan nyo lang nilalagay yung mga brush nyo. So, maganda to. May lagayan na. So, tingnan natin. So, ito na siya. Mga brush na pwede nyong gamitin pang charcoal. So, kompleto to. Di lang kasama to. So, pang makeup talaga siya. Tsaka ito. Tanggalin na natin to. So, lahat ng mga kasamang brush dito is magagamit nyo na pang charcoal painting. Ayan, maganda yan. So, yung quality naman niya is maganda. Mukha naman malambot. So, kung gusto nyong gawan ko to ng review, sabihin nyo lang sa akin. Comment down below kayo. So, gagawan ko to ng review. Kung ano yung niya, output niya pagka pinang brush niya
charcoal painting. So next natin yung ink cups. So ito. So nakalagay dun sa may Shopee cart is 1,000 pieces. So titingnan natin kung 1,000 pieces talaga at kung ano yung size niya. Sana natin. So hindi siya naka-bubble wrap. So ito na guys. So 1,000 pieces nakalagay sa Shopee. So bibilangin pa ba natin 'to para malaman natin kung kumpleto. Para kung hindi kumpleto, babalik natin sa China 'to. Dahil sa China 'to galing sa China, Guangdong, Shenzhen. One eternity later. So ayun na nga nabilang na namin tong ink cup. So 1,000 pieces talaga siya. Walang labis, walang kulang. So salamat sa nagpadala. Hindi nagtipid. So ga-alcohol muna tayo. Hindi natin alam kung saan galing yan. Galing pa kasi yung China yan. So ang tip ko lang sa inyo is pag bibili kayo sa mga ganyan na online. So kailangan kasi is ma-sterile nyo yung mga gamit nyo. So etong ink cups na in-order ko is pwede naman natin tong i-sterilize. Siguro ibabad lang natin to sa maligamgam na tubig tsaka natin lagyan ng alcohol o mismong alcohol yung yung spray nyo bago nyo siya gamitin. So ang ko lang dito is small lang pala siya. So lahat to is small. So yung mga gustong umorder sa Shopee is makakatipid pagka ito yung binili. Kasi worth it yung yung price niya sa dami. Kasi kung bibili mo to sa labas siguro piso isa ganun. Edi syempre 1,000 pesos din yun. So para sa akin sulit ang pagbili ng mga tattoo supplies sa Shopee. Hindi ko lang alam yung mga inks machine kasi hindi pa ako nakapag-order. So siguro by next time siguro makapag-order tayo ng machine tas i-unbox din natin. So titingnan natin kung maganda yung quality niya. So ayun, dito na natatapos ang ating video for today. So thank you sa panonood at ito ulit yung fake skin, yung paintbrush. So maglalagay na lang ako ng link sa description kung ano yung mismong in-order ko at kung saan ako mismong shop ng order sa Shopee. Para sa akin sulit ang bumili ng mga ganitong gamit kasi mura na, makakatipid ka pa, same quality, mas madami yung quality na nakukuha nyo. Siyempre para iwas sa scam sa mga nai-scam na mga nakikita ko sa online. So tingnan lang natin yung reviews niya, yung comments, kung ilan yung ratings. So doon tayo mag-base bago tayo umorder at happy shopping. Thank you sa panonood at God bless and keep on watching all my videos. Please like, share, and subscribe at click nyo yung notification bell para maging updated kayo sa mga gagawin kong mga tutorial videos. So thank you.